tayo ng balbakwa. Ito yung balbakwa natin. Yung balat, malambot na. Malambot na ang balat. Yan. Ito yung laman. Pagkabi pinalambot na. Yan, malambot na yung laman. Ito yung mga ingredients natin. Yan. Ito. Yan siya. Yan. Ito ang laman. Ito na siya. Malambot na kagabi. Tapos ito yung balat. Pinapalambot pa. So mamaya available na to tanghalian. Kung sino ang gustong mag-order, pwede na. 25 lang ang order. Good for 2. Dalawang order, free delivery. Ha? Meron pa tong kausi, saka peanut butter. Yun. Diba? Lambot na. At malapit ang lumambot. Malapit na siyang lumambot. Ang laman, yung pata ng baka, kagabi pa to, malambot na. Lambot na siya. So, mamaya, lutuin natin ito. Order na mo, order. 25 ang order. Bulalo, baklalo, balbakwa, Cebu. Ayan siya. Okay.